guys! Hello! Welcome back to my channel! It's me again, Erica. So for this vlog, so ayan, gusto kong pakilala sa inyo ang aking dog na si Butter! Hello! Greco, come here! Ngayon, lalabas kami kasi nag-promise ako kay Greco na bibigyan ko siya ng, ng dog treats. So eto, nandito na ako. So bihisan ko na siya. Ayun yung mga damit niya. So, Greco, labas tayo? Ha? You want to go out? Yan, alam niya kung lalabas siya. Halika na, dali, bis na tayo. Anong gusto mo? Ito yung mga damit niya. Labas tayo? Ito na lang. Ito? Or this one? Or this one? Ayan, lalabas kami kasi bibili kami ng treats. Halika na, tingnan natin. Dali, lalabas na tayo. Wait. Eto, lalabas na kami. Meron kasi malapit na parang pet shop dito. Pet zone dito sa Kuwait. Eto, lalabas namin. Lalabas ko si Greco at si Butter. Mamimili sila ng mga treats nila. Yay! Nauna ba ito? Nakalabas din sila. Excited ang bata. Lapit lang dito yung pupuntahan namin. Parang walking distance lang naman siya. Ang bilis si Greco! Ayan, malapit na kami dito. Actually, kaya ako sinama sila Greco tsaka si Butter kasi okay na rin naman ng init. So, feeling ko kaya naman na nila. Tapos, kahit na lumalabas kami, or every time na lumalabas kami ni Greco, I make sure na kailangan may water bottle ako. Para at least, if in case na, ayan, nauuhaw siya, handa ako. Ito, nandito sa bag ko. Nandito yung malamig na bag. Galig. Punta na kami sa pet zone. A few moments later. Kailangan lagi kayo may dalang insulated water. Just in case kailangan nilang kung ano. Mga ganyan. Wait. Come here. Water mo na water. Nandito ka na kami, malapit na kami sa pet zone. Wow! Yay! Sa pet zone. Sarapin na tayo ng mga treats.
Greco, oh. You want this? Butter. You want this? You want this? You want this? Ayan. Ito siguro, ito mga treats. Ito, nakabili na ako dati nito. So, ayan. Pwede kayong bumili ng mga food dito. Pero dun tayo syempre. Ayan, marami sila mga food dito. Actually, sa hospital namin, ito na talaga yung brand. Ayan. O, kaya brand na yan. Tapos, meron silang iba't ibang brand din ng food na pwede nyo bilhin. And then from here, ayan, yung mga leash. Mga large breed dogs na to eh. Ako, kompleto na ako ng leash. Kay Greco. Ayan. And then from here, ayan, ito yung advisable na kailangan bibili nyo. Katulad ng ginagamit ko ngayon. Kasi, mas madali siyang i-control. Greco! Hello! Butter! Ayan, come here. Let's go. And then, here, ito, pwede kayong bumili ng mga, dito tayo, sana yun? Dito, yan. Yung mga stain and odor remover. Ako, meron din ako isa niyan eh. Or kung meron kayong mga carpet, ayan. Tapos from here, ito, meron sila mga binibenta mga eye cleaner, mga frontliner. Ito, cats and dogs na rin siya eh. Yung mga frontliner, ayan. At least every 3 to 6 months, depende kung gaano nyo nilalabas yung dog nyo, kailangan meron kayong spot on sa dog nyo para at least to prevent na magkaroon sila ng mga fleas, ticks, lice. Yan. Yan ang mga treatment. Tapos ayan naman yung mga ano nila, mga beds nila or yung mga cage. Yan. Saya dito. Mga large dogs. Meron din sila para sa mga exotic or yung mga hamster. Ayan. Meron din sila mga food and cages sa lahat. Tapos nagsisell din sila ng mga damit. Tulong. For cat to. And then, yung mga mahilig sa cat. Ayan. Butter, come here. Yay! Where are you going? Butter! Come here. Tapos, kapag nagpa-potty training kayo, ayan, pwede kayo bumili ng mga underpads para sa kanilang pag gusto nila magwiwi or magpoop. Ayan. Pwede kayong bumili ng mga ganyan. Butter! Butter! Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Ayan, yung mga bowl. Ito. Isa sa inumin. Isa sa food. Or yung mga malalaki dyan. Ito naman yung mga shampoo. Mga medicated shampoo. Kunyari, kapag medyo yung skin or nag-i-itchy yung kanilang mga buhok. Butter, come here. Sunod lang yan. Ganyan lang yan si Butter. Kahit hindi nyo lagyan ng leash. Kahit saan ka pumunta, lagi lang siya, nasa likod lang siya. Ito naman yung mga pampoop bags. So, kapag kunyari lalabas kayo, make sure na kailangan meron kayong ganito. Para at least, kapag may call of nature sila, madadampon nyo agad. Hindi yung basta-basta na lang saan sila magpupoop.
Happy ka? Kapasyal ka. Yay! Butter. Mami. Mami. Yay! Yay! Come here na. Come here na. Come here. Come here na. Ayan, nakabili na kami. Ayan, so uwi na kami kasi di na kami masyadong mag-i-stay din sa labas. So uwi na kami. Bye-bye! A few moments later. Yay! Magti-treats na sila. You want treats? Treats na. Yay! Yan na. Excited na ang mga bulinggit. Eat muna kayo, ha? Tapos mag-treats tayo later. Reko? Yay! Not yet, not yet. Sit down, sit down. Not yet. Tingnan natin ang patience niya. Hindi niya kukunin yan hanggat hindi ko in-order or kinukuman. Not yet. Hindi niya kukunin yan. Not yet. Eat. Good boy. Oops. Maya naman. Later naman. Later na. Ayan, nakauwi na kami. Nila Butter, tsaka nila Greco. Si Greco, ayan, hinay. So, pagdating ko dito, syempre, pinunasan ko agad yung kanilang mga paa, tapos yung kanilang tiyan, para at least, kasi medyo hiningal sila eh. Anyway, sobrang happy nilang dalawa. Bumili sila ng treats. So, ngayon, pinainom ko na sila agad. And then, it's already 6:30. Maya-maya pakakainin ko na sila. And then, yay! Magti-treats na sila! Yay! You want treats? Reka? You want treats? Yay! You want treats? Good boy. Nag-enjoy ka? Nag-enjoy ka? Yay! So, thank you for watching. Thank you again. This is Greco and Butter saying goodbye and masalamat. Yay!